O, diba? Ang ganda ng suot ko. Charing! I have 30 minutes left. So, magsisimula na ako. So, hi! Welcome back to my channel! New episode na naman dito lang sa Jarrell's Live! So, ngayon, wala akong pagkain na nakahanda dito sa mesa ko. At letter J lang ang nakikita nyo. So, ang gagawin natin ngayon ay unboxing! Oh, di ba? Hindi mo kaya yon. Diba? Ganda ka, girl! Ganda ka, girl! Oh, ganda ka! Itong box na to galing to sa ate ko. Salamat sa padala kay ate. At salamat din sa nagdala dito sa Qatar, si Jess Canlas. Ayan. So, thank you so much kay Jess Canlas. At bubuksan na natin to gamit ang cutter. Pasensya na kayo, gagamit ako ng cutter. Pambukis lang naman. So, ito galing to sa ate ko. Sponsor niya tong padala na to. Hindi ko alam kung anong laman nito. So, magugulat na lang ako kung anong laman. Kasi mga beauty product yung laman niya, sabi niya sa akin. So, ayan. Bubuksan na natin. Wala, ba't ganito? Oh, rinig niyo yun? Parang ASMR yan. Salamat kay Jess ha. Kaya doon sa nagdala nito. Ayan. Check natin. Wow! Oh, charing! Be. Wow! Wow! Oh! Excited na ako kung anong laman nito. Hala, natabunan na yung mukha ko. Charing! Ganto na lang. So, tingnan na lang natin kung anong laman. Ito siya guys, oh. Ayan. Balot pa siya ng brown paper. Oh, diba? May nakikita na ako dito eh. Ayun na nga mga pangs. So, alamin na natin kung ano yung nasa loob nitong box na to. At simulan na natin ang pagdukot. Pagdukot talaga. Ay, nakita ko na lahat yung loob. Maganda. Ano ba to? Wow! Oh, alam mo to? Rejuvenating set. Oh, meron siyang premium caustic acid soap. Meron siyang rejuvenating special toner. Rejuvenating night cream at saka sunscreen SPF 30. Oh, di ba? Ay, hindi siya Dr. Alvin. Bago siya. Mary San. Nabasa niyo to, guys. Mary San. Ay, bongga. Ganda. Tatlo siya, guys. Tatlo. Ito. Tatlo yung binigay sa akin. Ayan. Siguro napapangitan na yung ate ko sa mukha ko dahil nagkaroon ako ng mga pimples. So, kaya binigyan niya ako nito. At meron din. Wow! Meron akong roller jade. O, diba? Perfect. Perfect siya. Tingnan natin. Excited akong buksan. Check natin. Ay, bongga. Ganda. Oh, diba? Oh. Roller jade. Sarap sa mukha, lamig. Ganda. Para sa kaya itong maliit na to? Dalawa siya mga pangso, isang malaki at isang maliit. Hindi ko alam kung ano nito, uses nito, yung maliit, tsaka yung malaki. So, kung alam nyo mga pangs, comment down below para malaman ko kung para saan. Thank you! Oh, di ba? Ano pa ba? Oh, meron ding facial mask. Facial mask lang, 1, 2, 3, 4. Oh, apat. Oh, bongga, apat. Oh, apat na facial mask. Ano ba to? Korean? Korean ba to? Maganda kaya to? Korean. Parang Korean siya, no? Made in... Walang nakalagay. Hindi ko alam. Parang medyo Korea siguro to. Hindi ko alam.
At meron din! Wow! Calamansi! Tawas Calamansi All-Purpose Cream. Whitening, underarms, elbow, knees, inner thigh, dark spots, and nape. Ano yung nape? Yan mga pangsi. Ano kaya to? Maganda kaya to? Check ko yan. Yan. May dalawa tayo niyan. Yan. Tapos roller jade. Tapos, last na to mga pangs. Wala na. Last na tong nasa loob. Wow! Ah! Ah? Baliw! At ayun na nga mga pangs. Ito na yung last. Hulaan nyo kung ano yung huling items. Diba? Ang laki ko na. Ang taba ko na. Sa kakamukbang. Tumaba ako. Ano? Ang laki ko na. Diba, be? Sagot ka. Doom soap. Oh, diba? Doom soap ang palaki ng dudo. Bakit ako binigyan ito, ate? Tsare! Ito na mo, oh. Gusto mo ito, be? Doom soap. Gusto mo? Sa'yo na itong isa. Okay, thanks. Sa'yo na yung isang doom soap. Sa mga babae ko na lang ibibigay yung doom soap para lumaki mga dede nila doon sa shop. Tsare! Shoutout sa maliki ang lede dyan. Shoutout nga pala sa malilitan dede dyan. Ay. Oh, wala na mga pangs. Ubus na. Yun na yun. Yun na yung laman nitong box na to. Ang makalaki ng box ng yung laman ah. So, ayun na nga mga pangs. Thank you so much kay ate sa pagka-sponsor ng mga items na ito. At titingnan natin yung product na ito kung magaling. At kung gusto nyo mag-avail, at kung gusto nyo ng mga product na katulad nito, or gusto nyo ibang mga product, katulad ng mga perfume ng BS, mga Victoria's Secret, mga mascara, mga eyeliner, mga pampaganda, pumunta lang kayo sa Facebook ni ate na Angelica Dingal or Budget Dingal page. Doon yung makikita yung mga items ni ate para makita nyo kung magkano yung mga product na ganito at saka yung iba pang mga product na naandoon. At kung gusto nyo namang i-sponsoran ako ulit, ilalagay ko lang ang aking email address sa baba, sa description below para makontak nyo ako at kung saan nyo pwedeng padala ang mga item na gusto nyo ipadala sa akin dahil magbo-birthday na ako sa November. Oh, alam mo yan. Oh, kaya malapit na yung birthday ko sa November, magantahin na ako ng mga regalo nyo para i-unbox yon. Charing! Tapos gusto ko mag-shoutout kay nanay, tatay, gusto ko tinapay, ate, kuya, gusto ko kapehin nila, lahat gusto mo, ay, susunin ko, pero para ka balay, ay, bigutin mo! O sige na, shoutout na kay Benji Cabrera, kay Ronaldin Sena, kay Lian Akyatan, kay Lilin Akyatan, kay Melissa Akyatan, kay Eshel Rocamora, kay Kian Bilino, kay nanay, kay tatay, kay bunso, kay ate at kay kuya, kay John Rick. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe kay John Rick, mag-subscribe na kayo. At kay Benji Cabrera, may Bench Cabs, yung aking kaibigan, dyan sa Pilipinas, sa may Paite, Laguna. Nagbo-vlog na rin siya, so supportahan nyo siya. At makita nyo yung mga video niya about lugar doon sa Laguna. And then, shoutout na din kay Charlotte Bautista, kay Novelin Racho, kay Nancy Supil, kay John Wilbert, kay Tita Farah, kay Tita Baby, kay Tita Malu, kay Inang Nena. Sino pa ba? Sa nanay ni Rica. Sa nanay Rica, si Mardishon. Tapos kay Je at kay Franz. Diba? Kay Ate Regina, don't forget. Alam mo na yan. Kay Ate Regina, kay Tito Rico. Kanino pa ba? Kila Mamang, kila Jess. Sino pa ba? Si Kier. Buong bahay na, si Vince. Sino pa bang siya shoutout ko? May nakalimutan ba ako? Si Margarita Kahumban, si Nanay Maribel, tapos sino pa ba? Bahala na kayo dyan. Bahala na kayo dyan kung sino man yung hindi ko nabanggit. Alam nyo na kung sino kayo at sumusuporta sa akin. Thank you so much. So, dito na matagapos ang aking vlog na ito. Don't forget to like, share, comment down below, and subscribe. Bye!